Mapainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 3:02. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpagiramdoman Overseas Workers Welfare Administration o OWA Welfare Officer sa Hong Kong na si Versi Borgos Tamayaw sa Filipino caregivers as in domestic workers tuman na maging alerto pag sindang may kaibahan na aki sa luwas nin harong. Ini para masiguro ang kaligtasan as in proteksyon kain sa indang mga ataman. Katakod ini kan paglasikan 5 anyos na aking babae matapos na mabangga nin taxi kan biglang magbalyo sa tinampo. Nakuhaan man in video na tulos ining inalsa kan domestic workers kung sain nagsapar nin injuries ang aki asin tulos man na naidalagan sa ospital. Yan ang pangalas 3 na bareta, halididi sa DZGB News Base. Ako po sa Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Coca-Cola, buksan ang magic ng Pasko with Coke. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Alaksan FR. Ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. San Mig Light. 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Class, siyang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Ano nga yun, class? Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mommy, daddy, lolo at lola, bakuna Wednesdays na. Kaya naman, tara na at magpabakuna. Ang ating mga bakuna ay siguradong subok na. Mahigit 4 na dekada nang ginagamit ang mga bakunang ating ipinapamahagi sa bansa. Ang mga ito rin ay siguradong ligtas at dekalidad. Dumaan ang mga ito sa masusing pagsusuri ng WHO at aprobado ng FDA. Epektibo at libre rin ang mga ito. Kaya naman, pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Kain na po tayo! Breast milk lang ang binibigay kay baby sa unang 6 months. Sinasamahan na ito ng ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ito na ang pagkakataon ni tatay para makapag-bonding kay baby. Hindi lang si tatay ang maghahanda ng pagkain. Siya na rin ang magpapakain kay baby. Enjoy na siya kasama si baby, natutulungan pa niya si nanay. Mas masaya pag sama-sama tayo! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Gumagaan ang inuman pag
Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy, San Mig Light. Tingin naman. Ulitin natin to. Alin, yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa bawat individual na nahahawaan ng isang virus, lumalaki rin ang pagkakataong mag-mutate ang virus na ito. Kaya upang mapigilan natin ang higit pang mutation at pagkakaroon ng variant ng COVID-19, kailangan din nating pigilan ang higit pang pagkalat nito. Paigtingin ang ating pagiging bida solusyon upang mapigilan ang tuluyang pagkalat ng anumang variant ng COVID-19 sa ating bansa. Lubos nating paigtingin ang pag-iingat para sa kapakanan nating lahat. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asinan Great Women Project 2. Kadakol choices pagabot sa masiram na bottled products. Sa HML Food Corporation, may gulay na santol, Bicol Express Pork, Bicol Express Tinapa, as in bottled laing. HML Food Corporation, located at HML Building 558, Lutivio Street, Bagong Bayan, Daraga, Albay. Contact 0998-864-5965. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. Available sa 420-gram pack. 174 pesos lang suggested retail price. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 115 series 2021. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and
$1.50 ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC VitaSync. Made by ATC Healthcare. ATC VitaSync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC VitaSync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC VitaSync, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC VitaSync na sa oral daw. ATC VitaSync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Alas 3 na. Oras nang I-text mo. i-upload mo. I-chat mo. Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo. Merendal na, merendal na, merendal na, merendal, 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 merendal. Merienda, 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 merienda. Come on. Hoy mga fans, pag-usog na ang Sabay-sabay. Alas 3 na nun na Sabay-sabay ang kanta. kita mag-urong iristoryahan. Mas magayong kung may merendala. Tama. Mga samdo sa pagkabuhay ng tao. Programang pagkonsuelo sa hapon. May healthy sa mga tataramon. Oy, nangugaan sa kuyang orasyon. Oy, pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby Nippy and Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby Rocky para Jody si Jimmy. Oy, pinky on, Oh yeah. pinky on, mo baby pinky on, mo baby Nippy and Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby Rocky para Jody si Jimmy. Yeah! Nahiling da ang mga tugang sa boyfriend ni Chris Aquino sa iyang kondo. Nagbisita. Midbid din kung si ang boyfriend ko niya ni Chris Aquino. Dr. Kwan, Dr. Mary Ann, Roa, at Dr. Philip Roa. Naalala, kilala po ninyo kung sino ang bagong boyfriend ni Chris Aquino ngayon? Engaged na po ang dalawa. Pero daw ang edad ko niya ni Chris, ano? Asaling mo tabi, Jing, Buda, Kuya Nemi. Pero ko niya ng edad ni Chris Aquino. Diba? Ako, agar matuwa yan sa kuya eh. Matuwa sa kuya. Ay, sorry. Lol. Lol. Angel, i-research mo daw, Angel, kung perang edad ni Ate Chris. Ate Angel. I-research mo daw tabi, Ate Angel, kung perang edad ni Ate Chris. Pero Jing, selling mo, Jing, 52? Grabe, latoson ta ka, Jing. Jing, nene. Ang boyfriend niya po, baga, so engaged na boyfriend. Uy. Nataman daw mga tugang tamay mga bashers man si Chris man ng 50? Kaniguan. Natabayat na may mga bashers kay Chris Aquino na pigo komentaryuhan mga tugang sa pagiging sa relasyon nila ni Melna Sarmiento. Ano ba ya? Si Henry M kung maging girlfriend ko, alam ba nga sa maabot na panahon niya, Jing, maging girlfriend ko ngaya si ano yan, ngaya si Angel Locsin. Katakasalo naman baga si Angel Locsin ngunyan. Maging kwan ngaya, maging girlfriend ko ngaya si Liza Soberano. Igwa daw ka ang kimakwan. Igwa daw ka iyan mga tugang ki makomentaryo sa ko.
Lol. Pero ilingon mo talaga ang buhay. Ilingon mo. Sisay mga tugang ang mga... Sisang primero na link kay Chris Aquino. Ini po, with due respect to Chris. Pero tabi, ako, believe ako sa... Ang gusto ko kay Chris, ang abilidad niya, ang sa iya bagang kuhan, actually mga tugang, si Chris Aquino, saro sa mga matibay mag-host, ano? Matibay po siyang host mga tugang sa television. Kaya bagay na po baga siya na Queen of all media. Yan. Sisa yan mga naging... ang premier, before na siya maagom, igwa siyang naging karelasyon baga dyan. Ade, nalink siya kay, so itong basketball player, dakol siya kaya, isay, dakol siyang si Alvin Patrimonio. Alvin Patrimonio. Pero mga tugang, ang pinakainot niya talaga na nakarelasyon na nagkaigungan siya ng act. Iyo po si Philip. Si Philip Salvador. After Philip, isang sunod kay Philip, isang sunod sa iya, bako man si Joey Marquez. Joey Marquez ade. Yan baga na front page mga tugang sa Inquirer na gusto ko nga yang gurumuson nga yang kwan nga kan maaramang ko nga igwa nga sa kang hilang naan. Di ba? Sisan sunod niyang boyfriend si James Yap. Tapos nagkabulagan sila ni James. Sisan sunod. Okay pagturo Jing ining Jing na yun naman. Sikreto nga na niya, bigubulgar mo ako, Jing. Yun na yun si Mel di ba? After ka, naling pa yan kay Kwan, may mga issue pa nga niya kay Herbert Bautista. May issue kay, kay Willie Rebilla. May man kay mga konfirmasyon. Pero, ang pinaka-latest ngunyan, maugmahon si Ate Chris. Maugmahonon mga tugang si Ate Chris, ay may tibay man ining research ta. Talaga naling siya kay Vic Soto? Richard? Naling siya kay Vic Soto? Yun si Alvin Patrimonio, Vic Soto, James Yap, Joey Marquez, Philip Salvador. Ang latest ko niyan tabi, talaga, di ko naman ko naling siya, kay Vic Soto pala, talaga. Di man siya daling kay Arvin Laad, di man. Para man. Di ba? So, ang latest na ngunyan mga tugang si Mel Sarmiento. Yan. Yun ang latest tabi ni Chris Aquino. Yehey! May mga bashers napabaya Igwa. Di ba? O may nag-text digdi. Si Chris ngaya po, 50 years old na. Ako kumampalan si Chris kaedad Jing. Ako kumampalan kaedad si Chris Aquino. Ta 50 na siya 50. Pero makinison baga si Chris Adi. Kanailing ko talaga si Chris Aquino. Marayon man talaga mga tugang. Ang kuti siya, garigatas. Kaya lang kanso nagadan baga sa tugang niya. Nailing ko sa TV, nagniwang si Ate Chris. Okay no? Yan tabi mga tugang ang latest tabi sa showbiz. Good afternoon, Pilipinas! Mga Bicolano, sa man ang partikan mundo. Good afternoon po sa Indogabos. Good afternoon po sa Indong mga parantabay sa Facebook Live. Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Sabi kan texter ta, kumusta nga yari si Kwan? Kumusta nga yari si Aljor Buda? Day na baga? Bulag na baga, di ba? Bulag na si Kylie kasi Aljor. Di ba? Hello? Hello, good afternoon, Hel. Ay, Kapitan Ami. Maray na hapon. Maray na hapon, tabi, Kap. Nagapod ako sa imo. Takasuga ako, nagapod ako. Oo nga na. Itam pa akong madali ng scammer. Napa? Ano nangyari? Ata, nagaluto ako ba? Ang nabakal ko, kasaradayas na sira. Ikaw ba magkaturugod? Ano nangyari? Ano nangyari? O di, nag-text ayos ako nag-text. Oo. Ang sabi sa text, dito sa side kong number sa Globe. Oo. Ma, na-accident, na-disgrasya nga ako. Oo.
Kay Puan ngayang yan. Oh. Kay Puan ngayang isitiskan ngaya ko. Oh. Kay Puan ko ngaya ang 9,000. Oh my goodness. Pangyari. Ngunyan. Kina, ang duwang nagaangal man sa nasako ning ma, sumanugang ko, dangan so, sinaanak ba ni Padinglen? Iyo. Okay. Ngunyan. Oh. Alam ko siya, sabi ko, siyempre, sagnay na, siyempre kung muna yan dapat mong gibuon sa atong 9,000. Oh. Di, nagano ako, sabi ko, pigangan. Okay. Wow. Hindi ko pa natapos na. Nga na. Sabi niya, mga yap, niya to. Grabe na ngayon na matiang ko. Oh. Padaran mo ngaya ako sa ading kwartang 9,000. Oh, okay. Sabi ko naramdaman ko, so matugang kong sa Manila, sabi ko natuno ka. Amo. Na-aksidente ngaya. Grabe ngaya ang kamtangang ko nga na. Oh. Padaran mo ngaya akong kwarta. Hindi pa ako nakasabi. Iba na sunod na ano dito sa cellphone. Sabi sa cellphone, doktor ngaya ako. Lalaki na sunod na... Ay, Jesus ko. Nakisura sa ako. Okay. Doktor daw siya. Amo, kina? Sabi ko, Dok, pwede mo gayad magibuhaning paraan. Kanya man ako tulos nga na makapadara. Sasabi ko na ko. Amo, oo. Sabi niya sa akin, ang sabi ko ka kaya within 45 minutes kaya, kay Pan, mapadara mo nga ding 9,000, ta, sitis ka na nga ding pasyente. Grabe, ado, okay. Okay na, Hindi na nga ako din sa mga akus ko sa iba, bata sa pulot baga ako. Oo. Piga nga na ninda yato sa ipangod ninda, si Ate Laya, dangan si kuya niya. Okay. Nakakausip ninda, nagparanik di disinda sa akon. Ngayon, ma-scam nga yan, hindi ka ngayon saan maniwala. Okay. Nagangal pa sa akon. Oo. Pinasimbag ko nga na kirole, kipadi mo. Oo. Pinasimbag ko, sabi ni padi mo, nauno ka nga ya. Sabi dito sa babae sa kay Surya, ang simbag sa niya, nabunggo nga ako. Amo, pangyayari, adi. Okay. Nabunggo nga ako. Sabi pa no, di pa di mo, uno nga siya mo nagkabunggo, pison. Amo nga yan, nagsimbag pa nga mo. Amo, okay. Kakapayan mo nga yan, sabi no, di pa di mo. Oo. Pinarong na sa cellphone. Iskam ito, madi. At nung pinaparangalan ko Pero nga ano ang boses niya kang nakapunsin mo? Anong lingwahan niya? Tagalog o Bicolano? Ay, napuan. Ilingon nindo mga tugang, ha? Ay, Angel, tada ko charger o, ay sus pangyari o. Ilingon madalang tabi Kapitan Amit, na drain sa kuyang battery. Iling mo na yan, nagibo-gibo na ang mga tugang kan sa itong mga kababae. Madali lang Kapitan Ami, ha? Ikuan ko muna so battery so cellphone ko tanan rin sa kuyang baterya. Ini maglisirbe ining leksyon tabi sa tuya gabosano na mga Bicolano na nagdadangog ngunyan. Magayunon ko ta Kapitan Ami kun gari prenim ay ugaring baga ang kabiglaan baga di. Tapos baga ipinadakop ta sa pulis adi kun madakop ta sa pulis ibugtak ta sa puro kambutong ituntun ta mga tugang sa matanga magayunon ko ta di. Madalang tabi ka pa mi. Pero thank you tabi ka sa pag-apuda. Mag-iserbe ng leksyon sa tuya gabos na pag may mga arog kaan mga tugang na biglang apod, di po kita basta-basta na mag-react, di ba? Mag-react na kung ano. Number one, anong pwedeng step na pwedeng gibuhon? Ayan ang pag-irestoryahan ta, ha? Sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Madalang kabit Kapitan Amit, baka pwede nang apunan ining cellphone ko. Baka pwede na sus ko nalubat man lugod. Yan ang pag-irestorya. Anong pwedeng gibuhon mga tugang kung may scam, di ba? Halimbawa ngayon may scammer. Anong pwede tang gibuhon? O yan ang pag-irestoryahan ta. Yo, madali lang ta. Ibukasan ko sa kuyang cellphone. Baka pwede na. Kung ano yan. Ay sus ko. Madali, Kapitan namin. Medyo kwampa.
Ayun na, alam ko na, madali lang. Madali lang kap. Madali lang kap. Baka pwede na ito. Kasi, okay. Ayan, okay. O sige na tabi, Kapitan Ami, pwede ka na mag-upload. Pwede na? Pwede na? Okay na. Di ba? Ay, bang gibo-gibo ka yan, mga tugang. Maringan nita. Okay na, madali lang. Ito na si Kapitan Ami Nosidal. Ilokap, madi. Maray na. Apo. Kinabagadiw din na. Amo. Naligis daw siya ng pison. Naligis ki piso. Nakauron pa ng gad. Naligis na. Di pa siya matigbak sa to. Okay. Kaya, pigaparangalan ko siya sa number na yato. Nagapararing sa na, hindi naman niya pigasimbag. Takong madakit ko ba sa na, lalangatang kuha ni Tasan. Amo na nga ni. Pero ka, nadiskubre din doon. Nautik so kan, may ko siyang kuhan, manluloko siya eh. Grabe. Kaya, ano kuya ding number niya? Tapos di si mo, babala ya din, hindi mag-ibon niya pa sa iba. Then ayan, gari, yan na di. Yan tabi ka pa, then naman yan, ikukuha na yan, i-discuss na, na-discover na siya, itatapok na yan. Nagaring pa nga na. Nagaring pa? Opo. Iyo, talaga. Nagulat pa kayo na may bimel. Iyo. Pero magayunong ko ta kung nagari na kwanta ano ini na ugaring so sa kabiglaan baga. So gari na kwanta na ano nga pud kayan gari na na frame up na garo na. Di ba? Nabigla ako he. Iyo totoo man. Kasi imagine ikaapod ang ka kinadiskuido so dai ka makigig. Diyos ko yung one. Pero ang importante mo niyang Kapitan Ami, de ka na loko mo na-verify tulos nito na so piga-upload na aki, de man kinangyari. Ampo. Kaya nagangal ako sa imo para maging babala na sa mga magigibuan pa sa ade, matarangtada ya ade. Amo na nga ni. Tama ka dyan. Ampo. Kaya uli tabihin sa number. Sige daw, i-text mo daw tabi sa kuya. Text ko. Agadag kong gismail. Yeah. 0935 29 Okay. 09 865 Okay. 0935 29 09 865. Yes. Okay. Pig-note ko tabi ka pa ha. Takanon balon tada. Yo. Salamaton ha. Okay, thank you very much. More power Okay, thank you. Yan. Punong barangay Ami Nosidal. Eling muna yan. Maringan ito. Makaskas man so. Instinct ni kan mga aki ni Kap Ami. Buda so agum so kanya. Sa mga pag-iriba niya. Mga tugang. Inapudan so duwang aki niya. Na pigdudurahan ninda. Di man ngayon. Mariman nga kamugtakan mi. Nailing muna yan. Dakulon talaga mga tugang ang manluloko sa mundo. Sa Pilipinas. Lalo na ngunyan mga tugang na maeleksyon, kadakol kang manlalansi sa buhay nin tao. Diba? Ilingan ngunyan, ito, kung ito talaga, sindikato ito, gusto mo, imagine 9,000. Sibot si Kapitan Ami, maringan ito na verify tulos na. Anong gibuhon? Anong pwedeng gibuhon mga tugang para maproteheran ang sadiri, mga tugang kunigwa ki mga scammer? Number 1, ini sa kuya ining kwa sa kuya ining suggestion. Tabi, Father Jing Pinilla, maray na hapon tabi, Padre. Number 1, gibuhan tulos ki paagi na ma-verify ta kung totoo ang pigaapod sa imo. Anong pag-verify ka, Anjing? Ang pinaka-primero na pag-verify, apudan mo ito na tao na pigpapatungkulan niya kan sa iyang mga aligasyon. Arog kang ginibo ni Kapitan Ami Nosidal. Ipinapudan niya, suaki niya. Di ba? Di basta-basta magtiwala o di basta-basta magtubod mga tugang sa mga text, buda sa mga apod. Ako nga na, Jing, pirmi ako nakareceive ka, Jing. Congratulations ngaya, nanalo ka ngaya ng 500,000 pesos. One time, pinatulang ko ngaya ko, at salamat po, paano ang pag-claim? Ito ngaya, magdeposito ka ngaya dito ngaya ng ganito. Sabi ko ngaya ko, sa'yo na lang ang perang yan.
bibigyan kita ng bigyan kita ng authorization, ikaw na ang mag-claim, i-text mo sa akin ang full name mo at saka address mo. Dahil na pa ka nagsurusimbag. Di ba? Dapat po maging alertado kita sa anuman na bagay, mga tugang tungkol sa mga posibleng scammer. Di ba? Maging alerto, proteheran ang sadiri laban mga tugang sa mga iyan. Anong mga posibleng palatandaan? Amigong nongs, kaan nga di ka mo malansi, bumakal ka mo ki mga maray na pagkaon dyan sa Nong Smith Shop. Number 2, maging alerto laban mga tugang sa mga scammer na yan. Kung may nag-apuda sa imo na tao o negosyo sa telepono o sa koreo, email, surat man, sa kung saan man pinaagi, isipon mo na pwede ka mga tugang na malanse kansiring na bagay unless na ma-verify mo. Hello? Yes, sir. Good afternoon. Opo. Ay, oo. Medyo, sir, nagluya-luya ang signal po nindo. Di ko nasabutan. Hello? Hello? Yes, yes. Ano po ito? Di nasabutan, bossing. Di nasabutan. Iyo, di nasabutan. Okay, now, number 3. Midbidon mo da tulos kung sisay ang kauron mo. Kung midbid mo, mga tugang ang kahuron mo, o lalo na kung siya dahil nagpapamidbid sa imo, kay puan mo na mag-isip na iyang posibleng panluloko o bako lehitimo ang komunikasyon na nakaabot si mo. The first thing to do is to verify information. Gari baga sa news reporting, verify, check, mga tugang and recheck. Diba? Kung totoo iyan na nangyayaring iyan. Number 4, daimo da tabi pag-akomodaron kung ang pigtataram sa imo, medyo mga tugang na iba o kaya paborobag. At magayon na mga sudrama ninda, primero nag-text, kanag-text mga tugang ikadua, lalaki na sa uminapod, doktor nga niya ini, kinapaipuhan nga niya kikwartata, within 45 minutes, may pressure baga, singka man kan makatupar. Di ba? Singka man kan makatupar, makahalata. Itagong ligtas ang mga personal mong detalye. Kung kinakaipuhan. Asin siring man, itago po mga tugang ang mga informasyon sa tuyang buhay. Kaya baga pabinsan, ang pagpapara-post baga dyan sa Facebook, di pisilon baga na, para nasa na nagkaraon, ma-post. Para nagbakalkione, ma-post. Para nagsaod, ma-post. Para naglakaw-lakaw, ma-post. Para mga tugang nakaputan si Oni, ma-post. Di ba? Now, ripasuhon mga tugang ang mga informasyon na sa imo databi mga tugang na nakukuha. Okay, ang bottom line, ang bottom line mga tugang kan sa tuya tabi na mga na pinag-istorya sa mga samno sa pagkabuhay ng tao. Pag may kauron ka, i-verify tulos. Diba? I-verify tulos kung totoo po ang siring na bagay. Hello, good afternoon. Hello? Alright. Hay, nako. Ako po, Sir Hen, may nag-text man sa ko. 450,000. Gana da ako 450,000. Sabi, kung totoo ito, maski itaon niya sa kuya sa 50, sa iya na sa 400. Bako na dahil na sa ko nag-text. Yan. Sabi ni 3567. Sabi ni 2161, ako nga ni nagsakay sa tricycle, sabi kan driver sa ko, ibuto ko da si toot. Tas so party list daw, nagpagibo kang boulevard. Sabi ko, pakaraya ang pag-drive mo, baka madiskwido kita katabil mo. Sisi na party list na nagpagibo kang boulevard. Ari na boulevard ang pigbimindaw kayo ni. Di ba? Sabi ko nga, pumundo ka kang kakatabil mo. Ang nangyari sa maaba ka. Ayos man ang point mo Maray, sandali lang ito. Maray Naldaw Tabi, Sir Henry. Ako po si Tut ng Bagong Bayan, Daraga.
person man po ako na makapanawagan sa radyo na samuyang kadamay, magad po ako kitabang para sa hospital bill. Nasiis po kaya sa agum ko, dakulaon po sa bayadan. Wala pa ako kitrabaho, salamat po, halaton ko tabi. Alat mo na. Ay problema pala ang text mo. O madali sa namigo, talingon na ha. Alright. Sir Henry, ang first boyfriend ni Chris Aquino, si Gabby Concepcion. Tapos si Alvin Patrimonio, followed by Philip Salvador, James Yap, Joey Marquez, link siya kay Herbert Bautista and Vic Soto. Ay, ba't madakulang aram ka ini? Philip Salvador, Alvin Patrimonio, Joey Marquez, and James Yap. Yan, okay? Ito, sabi kan texter tahen, salamat kita kay Kapitan Ami. Dakulao na informasyon an sa iyang picture sa satuya na mga paradangog. Sana po pag-arugan yan, day kita mas malansikan si Simon Tabi. Yan. Okay, sige po. Okay na? O yun na. Sa mga reaction tabi ngon niya na paghahapon, mga tugang sa satuya na programa. O madali lang, talingon tapa ko ni Guapa. Ay, nagapon ka tabi, amigong nongs. Ha? Kumusta tabi si Cha Nena? Tabi, Cha Nena, maray na hapon, tabi, Cha Nena. So nag-text po sa kuya na mahagad kitabang. Pasensya na po kamo. Dapat, dipisilong kaya po, ma-verify pa kami. Ma-verify po kami kan sa imo pong concern. Di kaya po ma-verify kung ano po yan na, ano yan, di ba? Kung ano po yan na send po, di ba? Unless na ma-verify me po. Ha? Okay, madali lang. Okay, ito. Hey. Happy birthday, Kong Joey Salceda. May nag-text, ito. Okay. Ay, sus, kadakol kan reaction sa Facebook. Heaven Uligna, maray na hapon. Sally Mendez, maray na hapon po. Happy 63rd birth anniversary kang DCGB. The longest running station in Albay. Sadit pa ako, paborito ko na po ang DCGB sa Ngunyan. Amano Kazuki, hindi ko alam, pero kung si Gerald sa shampoo, si Arjol sa Action Stars naman, maray na hapon po. Okay? Angelo Marcaida, pa-shoutout po sa gabos na nagdadangog. Pakigreet po sa Marcaidas family and Nolia family. Siring man kay Louie Nudado at sa gabos na taga Tinigiban, Kamalig, Albay. Alma Sabangan Luminario. Good afternoon, Tabi, sa imo. Thank you. Alright. Okay na? Yuman sa napalan sa comment sa... Ay, pero ang comment, garo di nabasa ko. Nababasa ko na comment, garo di iton. Pero dakulon sa comment. Madali lang, ta-check ko kumpara sa Facebook live comments. Di ko na, dapat palang pagkabukas pa sana, may link ko na sukan. Tanganin na, anom pala. O sige, pakishare na lang po pala. 6 comments, okay. Sige po. Henry M, good afternoon. Si Angel po, daragahon, Gary Baga, Kyoton. Ay, balian mo so Gary. So, totoo lang, si Angel po, cute yan. Cute yan. Pero marara yan. Pag nasawisawan ka ni Angel, pwedeng yan. Pwede mga tugang na pwedeng tamaan ka kang kikwan, kirabis. Diba? Ito. Good afternoon. Ay, may text. O madali lang Madali lang po, ta. May problema siya. May problema sa boyfriend. Nagpaparap ko ang baya kita. Nagpapara kuroy ang baya kita. Nagpapara problema kita ba sa boyfriend ta? Nangunakan mga pandemic ngunyan, mag-eskwela na muna, buwan magtrabaho.
Sa DSWD tabi nakahagad pambayad sa hospital bill pero dapat dai pa nakaluwas. O sabi kan texter ta. Maray na hapon kay Russell Barcelon. Maray na hapon tabi sa imo Kuya Henry from Bakakay, Albay. Elmer Daen o Elner Daen. Good afternoon sa pamilya Daen dyan sa Pawa, from Pawa, Manito, Albay. Yan. At saka Dig Sanosa, maray na hapon po from Pulangi, Albay. Good afternoon po mga taga Pulangi, maray na hapon sa Indoga boss. Okay, mga tugang sandali sa pagbabalik. Text, basahan ko muna yun review ko muna yung text tungkol sa boyfriend mo sa pagbabalik po. Ang mahiwagang tanog, 100 pesos po. Magalipas lang kan mga patalastas, alas 3:41 na. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Mga mommy, daddy, lolo at lola, bakuna Wednesdays na. Kaya naman, tara na at magpabakuna. Ang ating mga bakuna ay siguradong subok na. Mahigit 4 na dekada nang ginagamit ang mga bakunang ating ipinapamahagi sa bansa. Ang mga ito rin ay siguradong ligtas at de kalidad. Dumaan ang mga ito sa masusing pagsusuri ng WHO at aprobado ng FDA. Epektibo at libre rin ang mga ito. Kaya naman, pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check.
Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo. Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Tara naman sa Malubago, nagkasundo mga miyembro, malanganin naging ang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kapredo, maaasahan ng mga kababaihan. Ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Magtinirsa na sa
sa indong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin dai magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, DPWH Regional Office 5, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Ako po si Jean Arena, Kanmaslow, Legazpi City. Sarong beneficiaryo kang Ako Bicol Government Internship Program. Dakula po ang sa kuyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Huli kang magayon na programang ini na nagtao sa kuyanin oportunidad na makanood makatrabaho. Asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Tansuling College. Salamat po Congressman Saldico. Asin Congressman Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO51CA number 071 series of 2020. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Oy, happy birthday po kay Nino Mendoza. Nephew po ni Dr. Jing Abad. Nino, happy birthday. So, kasi sa MFA pa kayo ni Tabi Dr. Jing. Ano ini ni Kwan ni amigo? Si Nino Mendoza, happy birthday. Maray ka Panoy. Birthday mo ngunyan. Pwedeng maray ang regalo kay nisi mo. Happy birthday po, Nino Mendoza. Nephew po ni Dr. Jing Abad. Sabi ni Kapitan Amino Sidal, grabe ang pangyari nga na ang piga ngalasan ko ta. Nya nga aram kung uno ang pag-angal sakon kan mga akos ko. Amo Kapitan Ami, nag-research yan. Nag-research ang Kapitan ko. Diba? O bueno, mga tugang 5 minutes, 7 minutos bago mag-alas 7. Latest mo mag-alas 4. Latest muna tayo tungkol mga tugang sa COVID sa Bicol Region. Ikaw po kita nin 167 na panibagong kaso. Sa Bicol, sa Albay po 52. 19 sa Daraga, 19 sa Legazpi. Dakol-dakol ini. 3 sa Ginubatan, 2 sa Bakakay, 2 sa Uwas, 2 sa Pulangi. Tigsararo ang Kamalig, Malinaw, Manito, Rapu-Rapu, Asin, Tabaco City. Cam Norte 31, 47 sa Kamsur. Dagdag sa Catanduanes, Buda Masbate 37 sa Sorsogon. Pirasugadan 14. Ano ba to? Asawapon, garo 16 ito. 14 po Sugadan dahil sa COVID-19. Ingat po kita, mga tugang, pero may recoveries man po kita na piraso recoveries ta, ha? Recoveries natin kontra po sa COVID-19. Walang recoveries pa makatotod sa latest kay ni ano. Okay? Bueno. Tingin na kita mga tugang sa mahiwagang tanog. Aber daw. Ilingon ta daw kung si saan makakahula. Mga tugang kan sa tuya tabi na mahiwagang tanog. Dangugan nindong maray ohay na nga ni ito. Oni. Ulit. Ito ha. Alright, sandali ha. Ay, ito. Ay. Ano yun? Nagutawara na ki-audio. Ay. Natawara lugod kita nog ini. Pangyayari. Madali lang. Paano ya di? Nawara lugod jing sutanog jing. Ito.
Yan. Ulit. Nadadagog mo tabi, Jing? Nadadagog mo, Jing? Sa tanog? Klaro tabi, Kuya Nemi. Kuya Nemi, nakiklaro sa ere. Madali lang ha. Ito. Ulit. Daw. Okay, ito na ha. 100 pesos tabi. Mga tugang sa mahiwagang tanog. Hello, good afternoon. Good afternoon, bossing. Yes, Kuya. Ano pang tanog, Kuya? So, makina ba sa printing press? Makina kang printing press. Sige, sabi. Pangaran. Minaunod ko gani. Pero doon ka din misapot kung sarawayon ka. Ay, pa nag-apot si pangalan. Doon ka pag minahapot akong pangaran. Iyo. Oh, sige na ngani. Sige na ngani, sala. Sige, salamat. Bye-bye. Di na kita nakalan si Jing. Di na kita nakalan si... madali lang. Hello? Hello, sir. Hoy, good afternoon. Good afternoon. Opo, ano po ang tanog, Kuya? Ay, aso nagadagpog na naglalaba. Grabe. Grabing dagpok. Pangaran. Sala. Bye-bye. Sarabayo din eh. Ako na. Bako, Jing. Ako nalagod. So, pangaran nga no. Hello. Sir. Good afternoon, Kuya. Good afternoon, sir. Yes. Ano po ang tanog? Nag-aalog kay kape. Ay, nasa imo. Grabe man kung naarog ka tong halo kang kape. Ano pa ito, sir? Kasi pag nag-aalog kay James Coffee, garo pa yan. Arog ka ito? Grabe, adi. Oh. Boseng. Yes, sir. Pangalan. Ayun na, sir. Bye-bye. Sala. Ay, pagyayari. Tawan to ka mong close sa aga. Hello? Hello. Yes, sir. Ano ko lang, kuya eh. Ano po, Kuya? Gari bisikleta bagaan. Ha? Napipitidalan. Gari ano? Gari bisikleta ang pipitidalan. Kung hindi mo... Bisikleta na pigpipidalan. Arog kayo ni Migo. Bako tabi siya moving object. Bisikleta, baka naghihiro bako, pwedeng pahiroon. Bako siyang auto, bako siyang motor. Bako siya na mechanical object, Migo. Bako siya mechanical object. Yo. Oh, okay. Salamat ha. Salamat. Bye-bye. Arayo. Harayo Pulin. Naghahalo semento sa nga kahoy na harani sa tinampo. Ay, sus ko. Grass cutter, mali. Piga-pedasong karne, mali. Og ulan galing bubong, mali. Simbag, mali. Mali po. Ano daw kung arapudan ta sa programa ta, Kuya? Ano, Jing ade? Kuya Jing? Kuya Nemi? Kuya Hen? Hello, Kuya? Hello, Kuya. Ay, ate. Pwede ba po mag-akot? Yeah, opo. Ano tabang akod mo, ate? Pigapakpak na kamot. Namit gas? Sabihin mo siya gumusala. Dito na ako, ano? Bye-bye. Sala. Dr. Jing Abad. Welcome po. Sabi ni Dr. Jing. Salamat nga po. Alright. Oh, happy birthday, Pakigreet po kay Manuel Wi Kalamocha. Happy birthday today. Hali po sa mga tugang niya. Salamat. Okay. Hello? Alas 4 na. Hello? Hello po. 100 pesos, ate. Ano ang tanog? Bula po, sir. Ha? Bula na tigpapauntol. Piga ano sa bula? Tigpapauntol po. Piga pa untol sa bula. Pirang untol?
Po. Sa'yo naguntol sa bula? Sa talong po. Sa ropa, sa'yo naguntol sa bula? Simento. Simento? Opo. O, anong pangaran mo? Saka na po. Sala. Bye-bye. Mga matalio na. Ano? Ay, pagrita. Ano tabi ni Ate Chi? Ano ni Ate Chi? Di ko nababasa, Ate Chi. Pabati po sa laging nakikinig kay Sir Henry Maceda, sila Lolita Aguado. Yan. Paborito niya po ang DCGB araw-araw, lalo na po si Henry M. lang ang kanyang pinakikinggan. Dinagdagan mo yan sa surat. Good afternoon kay Lola Lisa, Mama Brenda Bon, Mami Aisa Nidea, Ki Kulet John Ray, at sa mga kumakain sa kulit, luglog, kinalas, sa Purok 6, Binitayan, Malilipot, Albay. Yan, good afternoon po sa Endogabos. Mga taga kulit, luglog, kinalas, Purok 6, Binitayan, Daraga, Albay. Alas 4 na, sala man sa nani ang apod ni Jerel. Jerel? Sala. Sala, amigo. Sinabi na. Bye-bye. Oy, bago ko magparam, sisay po dyan sa indong gusto lamang ki feeling material. Igo kaya ako sa harong ki papanao. Bakit gusto mo Kuya Nimi? Igo kaya akong demolish na suyap kang lanob. Ito po na gusto kong ipanaw sa inyo. Siguro mga, dakol man siya, siguro mga sarong, mga 5 na kubiko. Dakol siya. Composition po siya mga tugang kikrak na simento. So kan baga, Jing? So, imagine po ng sulanob, pinasa ito. So, flooring po, pinasa ito. Pigkrak ta, pigsalidan nga ni kibago, may pigpa, ayos kaya ko sa kusina. Buda mga tugang, may daga. Kombinasyon kang semento, buda kang daga. Baka po gusto nindo, pipanao ko po ito. Mag-text po kamo sa kuya, tabi sa kuya na cellphone 0928-777-5548. Tapos sa 0995-398-1813. Panao ko po, panao ko po sa indo. Uyog-uyogon mo, Jing, na. Ipahakot ko ta. Mahal pala ang pagpahakot ka, Jing. Albatana, mahal pala. Kundi po nindo ito hagadon, tabi, mapipiritan tabi akong, mabayad ako para ipahakot ko. Iya po. Kuha na po nindo kung gusto nindo. Ipapanaw ko po sa indo. Takunday po nindo ito kuha noon. Magagastosan ako, Jing. Magagastosan ako magpahakot ka ito. Mga konyeseraan, mga 7 balik niya, sir. Mga mga 8 balik. So pagkada balik, Jing, 400 pesos. O 7 times 4 pera. O 8 times 4 pera. Mga nasa sobra 3,000. Gusto sana po nindo ito. Baka gusto nindo. Yan po ako sa, magapod ka mo sa kota. Pwede nindong bisitahon tabi duman sa sakuyang harong. Adi, pwede po siyang pang-fill up mga tugang sa ngayon, mapaharong pang kamo o pang-fill up may kwan. Pwede po ito. Sige po. Ay, thanks po nindo ako. Baka interesado po kamo, Libre po, ipapanaw ko po sa indo. Salamat. Goodbye. Sa pangaran po ni Kuya Bunjing, Kuya Nemi, Kuya Ate Angel, Kuya Richard, at saka si Kuya Arven. Ini po si Kuya Henry. Thank you. Goodbye. Mabuhay.
nasa trabaho si nanay, may breast milk lagi ako dito sa bahay. Ang sikreto ni nanay para tuloy-tuloy ang pagbibigay ng breast milk kay baby sa unang 6 months at breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas kahit wala siya. Nag-e-express si nanay ng breast milk habang nasa trabaho. Parami na ng parami ang mga nanay na gumagawa nito para kahit umalis sila, walang mintis ang pag-inom ni baby ng breast milk. Galing mo talaga, Nay! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Mga mommy, daddy, lolo at lola, bakuna Wednesdays na. Kaya naman, tara na at magpabakuna. Ang ating mga bakuna ay siguradong subok na. Mahigit 4 na dekada nang ginagamit ang mga bakunang ating ipinapamahagi sa bansa. Ang mga ito rin ay siguradong ligtas at de kalidad. Dumaan ang mga ito sa masusing pagsusuri ng WHO at aprobado ng FDA. Epektibo at libre rin ang mga ito. Kaya naman, pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Joey
Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitasync. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync. Naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Mag-4S kontra dengue! Ano nga yun, class? Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 4:14. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Naglalangkaw ngunyan ang numero kan mga Pinoy workers sa Hong Kong na naiimbelto sa kasong pangungulog o asolta. Sa laog nin tulong aldaw, duwang Pinoy ang litigar sa Hong Kong dahil sa kasong asolta. Kay bahanig ang sarong Pinoy construction worker asin sarong domestic worker na kinasuhanin pagbabanog o pangbabanog sa Eastern Court. Ang 37 anyos na Pinoy na si Florendo Flores na imbelto sa pangulog sa kapwa Pinoy na si Juna Gordola Abuaw. Mantang si Maricel Tambawan, kinulugman ang kapwa Pinay na si Helen Garcia na nagsapar nin lugad sa iyang lawas. Naging dahilan man ini para matanggal sa trabaho si Tambawan. Pinagirumduman kan mga konsulada kan Pilipinas and Overseas Filipino Workers o OFWs sa Hong Kong na maging kalmado para makalikay sa ribok o problema. Yan ang pang alas 4 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan